Yo, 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 mga Diyos! Alam niyo na po ba yung secret menu ng McDo? And kung hindi ba, please keep on watching! So, ayan. Our video for today is about the secret menu ng McDonald's. And dati pa naman kami nag-order ng secret menu niya. Kaso naisipan namin ni Bob na ba't di yun yung gawin kong or i-vlog ko. Tapos, so galing, may work siya kanina. Nagpasuyo ako na mag-take out siya ng mga secret menu. Tapos, yung akala namin for yung secret menu, ngayon pala, noong October 15, nag-release sila ng dalawa. Tapos, inalis nila yung isa. Yung isang inalis nila is Surf and Turf. Yung Surf and Turf na yun is filet o fish siya, tsaka magkasama yung filet o fish at tsaka yung regular burger. Tapos pinalitan nila ng BCB, burger, chicken, beef, chicken, beef ata yun, burger. Tapos yung isa is double Big Mac. So ito yung binili ni Bob. Mabigat siya. Tapos yung unang secret menu is yung triple cheeseburger, 149 pesos siya, a la carte. Tapos chinek ko siya sa sa application. Mada-download yung application ng McDonald's. Parang mahal sila ng 10 pesos doon. So kung o-orderin nyo to sa application nila, magiging 159. Tapos yung pangalawa is double Mac chicken, 149 din a la carte. So 159 din siya sa application. Yung pangatlo is double quarter pounder with cheese, 245 a la carte. Tapos pang-apat is double Big Mac, 215 pesos. Tapos the last is the BCB or yung the chicken beef burger na 169 pesos. Tapos, tingnan natin dito. Hindi ko lahat mauubos to. So, hinihintay ako ni Bob. Sabi niya, bilisan ko daw kasi sasama niya akong kumain dito. Ayan. Feeling ko yung triple cheeseburger. Hindi ko siya open natin. May pickles, cheese, triple cheeseburger. Okay. Pickles. Gusto nyo pickles? Pickles. Yan. Tapos, tikman na natin. Nag-ready din ako ng inumin ko kasi hindi ako nakakakain hanggat walang inumin. Ito lagi yung in-order ko pag nagda-drive-thru kami. Tapos, pwede din kayong mag-order pag pumunta kayo mag-order kayo pag magda-dine-in kayo, ganun. Oo. Huwag mong hawak! Triple cheeseburger, lasang-lasa talaga yung cheese. Si Iva. Tatlo yung patties niya. Tapos, tatlong layer din ng cheese. Yung iba naman. Alright, dito mo yan. Bibigay ko na kay Bob to. Ay, hindi. Sa akin to. Yung iba yung sa'yo. Tapang kaya mo ba? Titikman din daw ni Bob. Ang laki! Ito yung double quarter pounder with cheese. Ay, di ba in-order ko na sa'yo to dati? Yan. So, at least ngayon, alam nyo na pagkakain kayo sa McDo, magda-drive-thru kayo or magda-dine-in kayo, pwede nyo i-order to. Sasabihin nyo lang yung pangalan. Anong pangalan? Ito, double quarter pounder with cheese. Secret ano yan? Secret menu nga! Tapos, sa taas, pickles, cheese, tapos, cheese, pickles, cheese, tapos yung patties, tapos, cheese ulit. Yan, dalawa yung patties niya. Gamit ko yung phone ko kasi hiniram nila ate ko yung GoPro. Nag-Boracay sila. Kung yung una, triple cheeseburger, lasang-lasa yung cheese. Ito naman, lasang-lasa mo yung patties. Ano tawag dyan? Double quarter pounder. Anong burger yan? McDo. Ano nga? McDo. Ano nga tawag sa tinapay na yan? Buns. Burger na siya? Hindi siya sandwich. Lasang-lasa mo yung patties. Hindi mo siya gawa sa hub. Perfect yan sa mga lalaking mahilig. Or yung parang, gusto nila mabusog agad. Pwede ko kaagad nakakabusog yun. Ito na to. Masarap din, sabi ni Bob. Ito yung sa'yo. Ito. Tapos sabi daw niya kasi next natin na-open yung, ayun na naman si Iva. Ayun na naman. Bigyan mo kasi siya pagkain. Yung ano yan? Yung double double Mac chicken. Masarap daw to, favorite daw to ni Bob. Nauuna pang kumain sa akin si Iva. Yan. Tapos, dalawang patties din.
Tsaka, wait lang baby, nahulog yung lettuce. Ay, lettuce ba to? Cabbage. Cabbage to na. Hindi ko alam. Ganyan lang. Diba? Diyos ko. Kung may cabbage lang kami sa bahay, lalagyan ko pa to. Favorite daw ni Bob. Tignan natin kung masarap. Hala! Ganyan. Ito sa'yo po. Ito yung sa'yo. Po? Ang sarap. Ay ba? Ikaw ba? Tuli mo to. Alam niyo yung chicken sandwich ng... Ito. Chicken fillet sandwich ng McDo. Ganun siya, kaso, yun kasi nakakatipid. Kasi kunyari, nung dati hindi pa namin alam. Nung laman sa loob. Nung hindi pa namin... Ay, hindi yung isa. Isa pa. Mamaya. Tapos, nung hindi pa namin alam yung mga secret menu na to, lagi namin in-order yung chicken fillet sandwich. So, nakakabitin yun. Buti na lang, may secret menu pala sila na ganito. 2 chicken patty. Tapos, ako hindi ako masyadong ma-ketchup. Ma-mayo ako. Mayo lagi. So, good thing, mayo to. Lasa mo yung chicken. Ibang-iba yung chicken sa beef patty. Siyempre. Ay, ito ako. Suka. Saka dito lang. Buti mo no? Ganun. Ano? Come on. Pinapabayad sa akin ni Papto. Oh my God. Akala mo maliit lang? Pero hindi. Akala mo maliit lang? Hindi. Laki. Ang laki, Jo. Grabing laki. Tignan mo kaya. Sige, ilalabas ko. Tignan mo. Oh. Okay. Oo, daw ako na. Siyempre, pag ikaw kakain ng ganito, hindi mo naman... Oh. Ang laki. Tapos, 4 yung patties. Tapos, cheese. Tapos, may mga naghuhulog-hulog. May pickles din siya. May gulay. Cheese. Yung sa baba lang yung may cheese niya. Yung sa baba. Ay, yung sa taas wala. Feeling ko, kalasan niya lang yung... Dito ko to. Feeling ko, kalasan niya lang yung... double quarter pounder. Ay, ito double big mac. Double big mac. Pero, hindi mo nagpupunta. Oh, yeah. Hindi na. Mas masarap to dun sa double quarter pounder. Kasi pag kunyari, kinagat mo siya, para mas mauna mong malalasahan yung cheese. Ganyan siya. Last. Okay. No, hindi naman yan. Oh, you this one. Ayan mo, masarap. Ito yung BCB, yung bago nila. So, yung double Big Mac at saka yung BCB, ito yung bagong release nila. Yung surf and turf, inalis nila. Tapos, yan, tikman natin. Kung yung dati, ano siya, filet o fish. Ito naman, beef, chicken, beef. So, beef siya sa taas, chicken siya sa gitna, beef siya sa baba. Dalawa yung cheese. Dito lang. Feeling ko wala siyang, ano lang siya, may pickles din. Pero pwede naman kayong mag-request na alisin yung mga pickles. Cheers. Yan. Masarap siya, pero alam mo yung, feeling ko, kung kayo yung kakain, masasarapan din kayo. Pero ako kasi, siguro, dahil mas nauna ako dun sa 4, tapos inuna ko yung Big Mac, kaya mas tumaas yung standards ko. Wow! Bigat na dyan. Ano yung lasa niya? Medyo maanghang. Pero siguro dahil dun sa chicken. Pero dun sa double mac chicken, hindi naman maanghang. Ito medyo maanghang siya. Sa 5, ito lang yung parang ito lang yung maanghang niya. Or dahil hindi ko hilig yung maanghang, kaya feeling ko maanghang siya. Yung konting anghang lang, ayoko na. Eh si Bob, mahilig siya sa maanghang. Kaya siguro yung akala niya na maanghang, hindi maanghang para sa kanya. Gusto mo rin? Hindi ka pa pwede. Parang mas gusto ko siya na mayo lang. Siguro kung mag-order ulit ako nito, papaalis ko yung pickles at saka yung ketchup. Mayo na lang. Mas masarap siya. Yun, nakita nyo, tapos na namin natikman yung 5. And i-rate ko sila from 1. Yung kung ano yung pinaka gusto ko, 1. Tapos yung 5, yung pinaka ayaw ko. Mag-umpisa tayo dun sa 5. Yung pang last na gusto ko is yung ano kasi to? BCB. Beef chicken beef. Pang-4 is yung mac chicken. Ay, double mac chicken. Pangatlo is yung ano kasi to, bu? Triple cheeseburger. Pangalawa yung double quarter pounder. And yung pinaka gusto ko is yung double Big Mac.
Thank you for watching mga Jo. Please don't forget to subscribe, like, and kung gusto nyo mag-comment, mag-comment lang kayo. Mag-comment din kayo kung ano pa yung gusto nyo makita sa channel ko. No hate, spread love.